Uy, HR. What's up, sassy? So for today's video is, so mga sass, din po kami pupuntahan ngayon mga sass. So, di ba mga sass, sa nakaraang araw mga sass, so nagtuturo tayo ng sinulog. And ngayon mga sass is, pupunta po tayo ngayon mga sass. Kasi mga sass, tomorrow is event nila mga sass. Show na sa kanila. And ngayon is, so mga sass, sana po ang makakasama ko for today's video. Like it's gabang! Di ba? Tabi. So mga sass, for dalakad-lakad lang kami mga sass. Like it's giving. Dili man ko igat. Ay mong mama mo igat. Stop it! Nilaro niya ako te. Ang ui. For dalakad-lakad na kami mga sass. And this is my looks for today. Diba? Like, oh my god, like it's giving. Dito kami dumaan mga sass for the shortcut. Tag it's given. Quans! So we are here na mga sass. Hello guys! It's given. Kami karon sa high school sa taas MNHS. Tanan nami og sinulog practice. Say tawag na kanang kanang tanan na ba grade 7 dry run. Mag dry run. Yung mga sass, like it's given. Like I love it. Talahulag yung mga tao. Tayo sa room nag For the kainin mga sass, like it's given. So hi mga sass, we're going home na mga sass. Kakatapos ng kanilang practice and pauwi na kami. Like it's giving, bye! So hi mga sass, so this is the day to mga sass and kahapon mga sass. So
nag-rehearsal ng sinulog dance and ngayon mga sis. So, ngayon po ang kanilang show and papunta po tayo mga sis. So, this is my look for today. So, mga sis, so kasama po natin si Ate niya Rita and Ate niya Meek for the pasabog. So, hi mga sis. So, hihintayin natin ang ating friend mga sis kasi mga sis, wala pa siya dito. Like, it's TikTok ba kayo? given. Lagi ko rin ganyan, bro. Di ba? Ito ang ating friend Hindi mga ni sis. Like, it's Makoches. given. Hi, CL! Queens! Queens, say hi to my vlog. Ay, mga sis, andito na ating friend mga sis. So, it's already 9:09. So, papunta na kami mga sis. Like, it's given. Tapos maaga po kami pumunta dun mga sis kasi mag-preparing po kami mga sis. Like, it's given. Life is celebration. Muna akong ganang hadjas. So mga sis, we are here back at the school. Like, it's giving more powerful, confident. So hi mga sis, so, nandito na kami sa school mga sis. And for the TikTok, si ate niya Queens, so di ba, behind the scene. It's given. For the contact lens, ang peg. Siya, di mo kaya. Yeah, ito may vlog ko ni Francine. Hindi na ikaw malusog da. Hindi sa ito ano kay Kuhan. Kumaya sa pag-review yung matang. Mas cap. Alagan to ni Paulo. Uy, laro. Bawa pa ni panganganin mo. So hi mga sis, kakatapos na namin mag-lunch mga sis and mga sis, pwede waiting na kami sa mga students para pwede preparing ang peg. Huy! I'm sorry. Hi, vlog! Hi, vlog!
Pauwi na kami mga sis. Like it's given. Quens! Siya may kuhan ka ng pulis. Da, siya da. Halin na. Itong ako ba? Bata ba din?